Nandun yata sa bubante. Anong mo rin yung tubig nyo dito ay? Walang maliw na sa'yo ay magmamahal. Naka-play na yan. Tabing ipeng. Hi-hi ka rin ante eh. Nakamalagat ka lang yan. Kala ko hindi pa rin eh. Hello guys! Mga ka-dragon! Good afternoon! Magaganda. Bangking. Hello, Carnel. Ayan. Kumusta naman? Shout out. Hello po sa 70,000 viewers. Ayan. Hello. Hindi na. Hindi naman nalata yun. Ano daw? Hindi mabasa. Hi, the FL ladies. Kamusta na? Nagala ulit kami tikwa ati Panaryon. Darami-rami ng tubig. First honor daw si Carnel. Sinagbuyat. Saan na yung tabo ko? Nabitin kasi kami Pasal kami tabi. mapita kami. Bita kwayo. Raj. Food hut. Oh, baso. Ay, baso ay. Baso. Asa may pago ate? Dami din oh. Mas marami ngayon kaysa yung dati. Oo ba? Halos si trabaho na dati pa na rin. Guys! Batang Trabaho. Doon eh, kay ate yan ante. Ay no, may Pero palaw. sobrang sarap kasi. Kaya natiyagahan namin. Saka sayang. May pa-order kasi kami guys na 2 kilo na powder. Wow, 2 kilo? Tapos, Pero tingin ko kulang. Kasi sa gagawin nating tupig pa lang is na. sinong 2 kilo? Uncle Felipe. Mabibitin na kami. Ha? Magkano daw? Benta namin guys 1 kilo 100. 100,000. Magriga tagkala. kadami 1 kilo, kagaan. Yung. Oo, ay Hindi kaya yun. Siguro pang tubig lang kung magawa natin. Magaan lang ito. Kunti kasi yung ibenta na natin ng luto, no? Para matikman nila yung tubig. Luto ay yung first time. First time natin In history. Kung may mabinta. Baka Ano ba yung ginagawang tubig talaga? Bakit? Pwede rin beauty nun. Pero ito kasi, Iba kasi ang lagkit nito. Sobrang alam niya rin galay ko. kaya na rin yung malaki. Mag-ano yan, pero alam niya galay. Adun sa kay nabati nga panarin mo guys. Ay, bulan guys. Sumarano nga panarin kasi kayo. Tupig panarian to ang next recipe na. Pante? Tupig. Wala ka ba yatong paglagyan niya? Perfect siya sa tupig. Ha? Sarap yun. Tapos Ay, may halos kape. ito na masarap. Isa pa? Mag-shout out kayo. Ikaw ang nandyan. Kamong busy kami mag-good-good. Mag-good-good. Mag-gadgad. Shout out po kay Ka Arnel Legaspi, kay Mrs. Cory Pot, kay Sir Aaron Garcia, hello po, kay Sir Jose Rivera, kay Kakumpi, hello po. At kay Albert Apuntan, kabagis ingati makan manandita, Lome. Mangan tayo, dami ala chef ale, tinulad to dyan Lome na. And kay kay Caro de la Costales, hello po. Kay Ma'am Helen Upaw. Kay Master Chef. At kay Sir Nathan Natalia.
Kay Don Santiago, hello po. Nathan ano? Kay Leandro Rojas. Tanda ko yung Nathan na yun eh. Hi, Nathan! Hello ka daw. Hello ka daw, Peng. Say hi, Sir Sir Nathan. Peng, hello ka daw, Peng. Hello po. Kay Sir Don Santiago, good day, beautiful ladies. Kay Sir Leandro Rojas. Kay Raulito Di Torres, hello po. Magandang hapon sa inyo lahat. Baka may kasamang kukunayan dyan. Nadali dyan. Sabi ni Carnel, masarap nga sa tubig yan. Lalo yung medyo naksot, basag. Wow. Naksot, basag. Tapos lagyan namin ng latik ulit. Parang hindi pa siyang naksag. Naksot nga Na basag. maraming Basag buko. nga bagag. Naksot nga Lagyan basag. natin. Ante, marami pa kayong buko? Hello din po kay Sir Bernardo Cruz Jr. Pwede na siguro yun ito. Pwede na yan? Isang sa kayo. Sige, lagyan natin lahat. Puna yaw. Isang alam mo din mo abo ko sa aladal. Maliliit man yun man nyo. Maliliit yun. Maraming naman yun. Siguro Ganun lang, ganyan lang oh. oh. Makuha mo. Sa isang Hi mga DFL ladies, masarap yan. Pa-shoutout naman sa friends and relatives ko dyan sa Paranaque. Yaki. Jo, ang ganda mo daw, sabi ng pamangkin ko. Hi mo daw Thank you siya. po. Hello po. Kay from Jenjen Evegentes. Hello po sa sa relatives and friends ni Ma'am Jenjen. Kumusta po kayo dyan sa Paranaque? Ingat Din po din kayo din dyan. din din din. Ano daw? Ano ito, Isa? Ayun pang ito. Bon, ikan matibo ko na kat malag ay kat dalot. Ladal? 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 Ladal. Ang taga-Pispis, Antipase. Magandang masarap na Ricardo. Ang cook. Hindi pa rin hanggang ngayon. Nakakukum. Marami tayong makukuha sa tingin mo. Marami at malalaki. Nagaling. Ano ba yung mga lupan pa? Ay, tubig ka. Tumurog ka mag. Marabyan tayo marami. Hello, Nakasayang na kayo sa inyo? Kamusta kayo, Ami? Hello po, Tita Mori. Shoutout mo bang nanonood si Ate Hannah? Hello, Tita Hello Mori. po. Hello po. Kamusta po? Ay, sarang kain ka na. Nano. Shout out mo daw si Sir Arthur Pineda, Greta. Isang po na ni Eh? Arthur Pineda. Arthur? Hello po, Sir Arthur Pineda. God bless po. Nagbaknaka ko namin kayo. Where is my sinepe? Martin, may dala siyang cellphone. Ikaw wala. Kula na yun. Toyota. Nagsili ka kanina, Ante? Bango niya, oh. Ang bango-bango nito, guys. Grabe. Dalawa katawan na. Bango. Dingdan guys. Kabaliktaran ito sa may sa may karot o name. 'Di ba yung karot ito yung kinukuha. Talagang anuin mo yun, ikatasin mo tas itatapon mo yung gatas. Pinapaano ko nga sa ilog yun eh. Ito naman sa panarian guys, ito ang tinatapon, tas yung katas yung kinukuha. Kaya magkaiba po yung panarian at karot or name. Magkaiba po sila. Ang business kailangan ng tikasta guys. Yung garodo, ang click. Eh, seasonal lang naman kung ano eh. Tuwing October lang siya. Hindi pwede naman mag-ipon ka na ng powder. Inarbis na nga namin lahat eh kasi mabubulok na siya. Hello po kay Ka Ofelia Lilagat. Kamusta din po? Kay Sir Rainiel Padilla. Hello din po kay Sir Julius Chongson. Hello DFL. Kamusta kayo lahat? Okay naman po. Sarapan na yan, day. Parang kulang sa atin yan.
Mamaya pa, nagkaroon pa yung tubig. Bigla. Ayan lang yung lumi, ma. Ano pa yan, Kaya be? ba yung niluto niya? Ito lang yun? Oo. Ang dami Ba? Iba yun, ba't yun ano? Lumi yun? Ganyan yun? Ganyan, iba yan? Ito yung pinagbalatan niya. Pero yun malapot eh. Hindi, lagyan mo ng full star. Ako pala, lapot nga Ay, yan. sila din ang naghanda doon. Shout out po kay Ma'am Gloria and Sir Mario de los Santos. Hello po, Ma'am Gloria and Sir Mario. Hello niyo daw si Sir at si Ma'am ano. Hello po. Hello po. Love you ladies. We love you po. Mabitsu po. Mabalito pa siya data ayan nyo. Kaya't ko makita sa personal data panalya. Hindi ko alam ang dahon. Baka marami sa amin yan. Balindat ta. Kon kayo nagta ditoy. Ang sisipag nyo, kapagsat, mabaling umay, agpaampon kanyayo. Wow, gawin kasi malamaw. Kay Ma'am Ofelia Lilagan. Pwede po. Akin na bigas. Oh, shout out kay Dom. Oh, shout out kay Doms. Pen. Hi, Doms. Ay, Doms lang pala. Imuya ka na. Sa'yo, akin bigas yung ulam. Oo. Si Donghe ante oh, mag-hi ka daw kay Donghe. Say hi to the vlog. Hi, Dong. Donghe. Oh, kumusta ka dyan? Mag-ingat ka dyan. Uwi na ka daw. Uwi na ka daw. Balik ka na dito, kamo. Mega love shout out po sa Team Itik at Team Pakatan from the Dutski TV. So, hello Team Itik and Team Pakatan. Pagkapangpong na dyan. Nagpulo na oh. Oh, hi Kaduan, Gilbert Resyo. Ay, mo. Dapat basa pa. Ka na. Gilbert, hindi sila naka-uniform na naman. Ay, Conrad Chenton, agarid nak, umay nak. Bukas na lang daw. Ay, bukas na lang daw kasi Walang romantik. Kwame, balay may. hindi kasi kami naka-uniform ngayon. Kaya Balawa sa kapitbahay kayo. Pwede bukas na lang, please. Nalawat para angin may tulikod. Diramid lang tayo kalalapaw din yun. Ang lawa. Dapat pa namin ano tayo, No no? problem. Pang-guest. Guest room, ganun. ho? Ayun naman ba, yung Hindi rubber. na magawa-gawin. Kubo natin. Mag-guest room kayo. Kasi Dami baka baga, may bigla baga magpunta dito, kakaya. Yung bahay mo ay. Turuan na, gamit nila. Kalawang po ng ano namin. Paano hindi ano ligaya? Oo ah. Maganda doon. Kaso magtaya ka lang ng Huwag lang magulan ng tina. Hindi magtaya ka na ba? Mag-araw lang magkantila eh. Magkita ha. Yung bahay pa natin sa now. Oh, bahay ng Sam, pili ako. Fresh. Anyate, aramidin litwan nyo. Aglutloto po kami ng ano, ng lomi. Tsaka gagawa po kami ng tupig panar yan. Hindi po kami gagamit ng malagkit. O, di ba? Kakaiba? Uray jay tulad tayan tirabit yun. Kapag sa tunay, madibat. Isingok nagtarabit. Makaano ka na titak-tunda. Shoutout po sa mga kapatid namin dyan sa Baguio City. Hello po sa mga kapatid natin dyan sa Baguio. Hello po. Hello po. Ingat po kayo dyan. Lagyan mo. Mga kapatid. Kailan ka kaya makabagyoan din, no? Oo. Shout out po kay Kuya Johnny De Vera from Flores. Hello po Sir Johnny De Vera. Hello, Kuya Johnny. Hello po. Kuya niya na yan. Ah? Hindi mo nila. Gusto nyo guys silipin yung ginapis-pisan na dito sa Oh. Pa-deliver kami ng tupig. O, sige.
Mahal na kapag ano deliver. May makapayata pa yung tanong. Hindi, powder ang ipadala namin dyan, tapos kayo magagawa. Sundan nyo na lang yung video namin. Sana mag-click. Pwedeng buksan yung kanya dito. Bakit ako nahirapan magbita? Ikaw lang mag-adjust. Lababot daw paminta. Ayun. Dito yung bintana. Dito na. Sa cellphone. May pa? Kabango niya, no? Kung ano, panariyo. Sarap niya. Pag naamoy mo siya, ang sarap niyang ano, dilpat-dilpatan. Kasarap niyang inumin, parang gatas. Si Ayo ay kaskat ka na eh. Kabango eh. Nawandan mo ng balay na dagaw. Ah, Anong views mo? Viewers mo? 51,000. 51,000. Yan. Hello sa 51,000 viewers. Magandang hapon and good morning sa ano. Good morning na ba? Shout out kay Kadyang. ano comment dito? Kay Jungkook. Sadyang, hindi ko na naman kami. Nagpanariyo. Anong marot ayos? Hindi ko man ako padalhan. Kami niya, hindi ko man ako padalhan. Bawal sa kanila. Nawakan mo. Ako nga rin dyan. Ako rin dati. Taka kinig, shout out ka na eh. Ayun sa pabantay? Gusto ko magkuskus. Eh, kasarap talaga magkuskus. Ayun, hindi nakakasama. Bukat na to isa. Paano Katas siya, no? Ayan, oh, meron doon. Yes po. Hello po kay Ma'am Zeneca Mondrial. Hello everyone, nice to see you. Nice to see Kay you. Sir Jesse Jr. Casaplangi. Hello po. At kay Maybel Abueva. Kamusta po, Ma'am Maybel Abueva? Kapunte. Marami pa eh. Diba pabangus niyan? Di ba napuno natin nung nakaraan yan? Ang Hindi ka naman si Dun Tulong. Dami na yan. Hindi ka naman si Kayo. Hello mga ka-dragon, kamusta kayo lahat? Pa-shoutout naman po ng belated happy birthday sa aking asawang si Lian Lawang. Yan, belated happy birthday po kay Ma'am Lian Lawang. At advance happy birthday din po kay Sir Joey Lawang. Hello po, enjoy your day, sir. Happy birthday! Belated happy birthday din po, Ma'am Lian Lawang. Dito ka kasi uping ko. Dito na dito. Hindi ako. Hindi pa ba siya naligo? Kainit. Init na nga. Saan yung sinipin ko? Wala namang partner yan eh. Saan ka nagpa-ano? Hindi, yung dinilas ko, kente. Hindi pa balik din. Lapad-lapad. Tago pa ay. Hello po, Ma'am Arlanda Ferranta. Kay Ka Arlanda. Pag-deliver tubig. Gawa ka na lang yan, friend. Shout out din po kay Kaloyski TV Official. Wow, nagalapot-lapot na siya. Wala akong pasok. Bear, my dear. Ba't may buhay? Tubal. Ay! Oh my goodness. Itim ko. Kaitim-itim. Labot ka stand dyan. Ayusin mo. Dandahan mo lang. Yung tiligay itsura. Nakabalanggod ka man na ng tiligaya. Nakakaya ka nakabalanggod ka nga kanayo. Wow! Mainit mo ka lang daw yung bumbunan niya. Ganay di ko kulang la ang sa ulo ko Ito dito. na, Day? Lutang kulang kasi parang Kainan na naman! ginapasok ng hangin. Marami mo. Sapa? Makamaubuang ako.
thank you so much po ka Rolanda Ferranto sa pesti. Wow, thank you po sa Ingat po kayo sticker. dyan. God bless you po. Nagbantay ni Ma'am Rolanda. Hi guys. Ingat po. Shoutout naman kay Madonna from Dominic Flores. May nasi na tali ko. Hello, Dons. Tungtong ko ni. Ready ka na ba? Don? Ay, siya. Ay, Jay, dapat ay. Kaya natin Hindi ko mag-resign niya. Sublay. Sundan na natin? Birthday ba natin, Romalyn? Ay, oo, kahapon yata isang At araw. yung sister niya, birthday niya. Happy birthday, Mana. Happy Sa birthday po. happy birthday. Happy Happy birthday, pero mali. Kamay lang nagbibida. Joke lang. Walang joke daw. Andre. Pagbaga na, kadwada ka na ni Rumal. Lapan ni nasa katulog. Berdida. Oh, shoutout po kay Katom Josay from Manood Rizal. Kilala mo si Katom? Katong. Gilbert Tresio? Yung bisinado sa Manood. Lalong si Kailan ko shoutout kay Gilbert? Ika mga Gilbert. Oh! Oh! Shoutout po kay Ma'am Gemma. Gilbert, kailan kasalbo? Ano ba naman yan? Ang tagal mo namang ikasal. Shoutout po kay Ma'am Gemma Villanueva from Iloilo City. Nagkakang kami dito para magbuwak na kami. Ay, hindi ba siya dito? Kay Sir Greg Grant Jr. Hello po. Gigi kasi, eh, baka Gigi. Hindi, may jowa na yun eh. Buhay ko sa naman. Kasal naman. Kung tagal mang ginasabi ng juwa, juwaan lang yata. Si Ah, pinsang buo niya. Natayin ka na. Gugunat lang. May masabi lang ng juwa. Abay. Shout out po sa Alburo family from Supi, South Cotabato. Yan. Hello po sa Alburo family. Ingat po dyan sa Cotabato. Dito muna iya. Marami-rami tayong magagawa. Naya na ako tinggal. Ako nga rin dyan ate. Takan, live. Ang baso dyan, lagay. Ay. Parang frap. O, pakita mo ba doon? Para siya yung ano, frap na tawag ba? Ay. Para siyang frap, oh. Sarap-sarap niya igupin. Tapos amoy gatas. Malagyan mo yung ano, oh. Wow, Alay, ayusin mo kabuhang. Malagyan mo. Ulit ka na naman. Ay, alay. Yan. Nalagyan yan, oh, natuluan. Mahalin ka ng tiligaya mo. Bandang-banda kayo nag-upispis eh. Kapoy sa inyo, tay. Doon eh. Ewan. Baka may take out din doon eh. Baka na yung sikit dyan. Ay, ito. Dyan. Minsan magsaing ka na. Kagabi. Ano oras ka nila? Kagabi. Hindi nga ako kayo, di ba nagpangalian? Parang makapasa kaya kay Kuya Alin yung gawa mo. Oh, syempre naman. Takot niya lang kayo nabulog. Hindi kami malmalpasan. Ano Kuya Alin, marami ba kayong Isa may nagbuti? kalambukay na eh. Meron. Lahat kalamansi daw. sili. At saka yung sili dyan, ilabas mo na, ilagay mo sa isang plato. Ilagwas mo na lahat, para hindi tayo pabalik-balik. Hello po sa ating 61 viewers. Hello po, magandang hapon. Busy kami ngayong, ano, may bagyo ba? Kasi alam ko sabi may bagyo daw eh. Hindi kami makakit ng Ay, doon. nagumili ka ka? Sa kanday? Opo, error. Nantok pa sa Teligaya. Ay. Nauna na kayo. Kaya, nakasigaw. Palaki na, palakita ko sa kanila yung gawa mo. Ay, ipakita mo. Dali, dali, dali. Ito na lang buhatin mo ah.
Ayun o, yung tumbler. Ito dati yung lima ko na. Alam mga official. Ay, kalala pa ko dito. Kita niyo magiging nakakanig. Makita yan ni Nana. Ay, kaya yung balat mo. Wala, panglula na rin yung pagka, yung barat pang Excuse po. Dito tayo sa labisa. Pakita mo dyan. Ang aming lomi ala Chef Allen. Kuya Allen, oh. Oh, mas masarap to. Eh. Shout out po kay Ka Roger at kay Ka Margit na Cruz from Hotel ng Gisa, Distrito ng Benguet. Tina po, ingat po kayo dun sa Benguet. Bigay tayo isang halaklak na gano'n. Wala pa siyang kilipin. Busy Jive, busy ako magtrabaho. Wala pa kami sahod. Kita naman yung mga ano. Kaya doble kayo. Nagimas. Eh, parang puro ano yan. Chicharon. Abutang na kayo kayo gabi ah. Supay nga raw. Tan talaga. Hindi na nababawasan. Nagtiling na, oh. Makapal. Ganyan na. Tawag nga ba? Kapal na, oh. Parang gato. Na-live. Ay, nasa Kuwait pa rin yung girlfriend niya. Nilation. Wait na naman. Dati, Dubai. Ngayon, sapit na naman. Yeah, shout out po sa girlfriend ni Pablo Bertilesio na si Marilyn Dosay at Anton. Patong Dosay. AF dito, ayan, may next na si you, pa-shout out din na po shout out po sa lakay ni Tita Mori kay Sir Nanding Salong. Hello po, Sir Nanding. Ingat po yan. Hello po, kay Tita Mori. Tita Mori. Pa? Si Forever G yung nagbabalik. Hello po, Forever G from Riyadh KSA. Forever Gigi. Parang pakumpitan ng team pagkakaroon. Kaya na lang kaya na yung taga-whisper daw. Ang lakas. Hindi na pakumpitan yung whisper na. Masugla sa pinayang, hindi na kami kaya. Matuturo ka rin daw. Ako eh. Simping daw pa tayo mo. Kailan baka wala kang matining. Kunti na lang yan. Nakaw! Yung nanay. Sabi ako din dyan. Kalit dito. Kaya ako dyan. Marami ba yan? Ganito. Merinda muna tayo. Hindi naman wala kong malaki. Yung. Yung may... Wow. Subuhan mo ako dito, tita. Makapangpangan ka lang ka. Kasalisalad mo lang. Hindi masarap talaga yung alanay. Dali, doon tayo mag-live. May ano ang daan? May mga platito kaya? Merienda muna tayo guys para masarap yung lomi kasi kapag may init. Si Papa ba gusto niya? Sabi natin. Paru-paru, G. Pa! Tara. Yan. Pagpasensya nyo na ang mga sinampay. Wala kayong, pangasanda. Yo, kain na guys! Oh, pag-uli kayo, bahala kayo. Wala tayong kutsara. Ganito.
Pagsantok labsan. Hintay! Ginamit mo yata ate yung blue? Kain muna tayo, mamaya na yan. Hello mga kabagis, wow, nagimasang day inluto ni Kajoan, anya day ta kuskus-kusin yo. Ano po, panaryon po yung ginakuskus namin. Ito na. Kasi po, gagawa po kami ng tupig panaryon. Abangan niyo po yan. Kayo pa na kalalaki mo. Tayo, agmerienda tayo. Merienda tayo guys. Upo ka dito, tita. Mas na dito ah. Ang mahuli, amoy tae. Ang mahuli daw. Mag-share mo lang. Kalalaki na rin yung lalagyan. Parang ginawa mo yung isang ano niya na. Saan si Papa ay? Share na tayo dito. Huwag kita pangananaw. Ito dalawa lang kami. Walang ano. Ante, oh, natakpan na. Ge! Di ba dapat may tuyo to? Magpisa tayo ng ano. Lusaw na. Hapunan. Ito na hapunan. Kuya, pasuyo nga ng ano niya, tuyo. Nandiyan o, sa ano? Andito pala. Kampay kalamansi. May bungaling taluman te. Nandiyo, naubusan na kayo. Okay na, love. Andito na, nilabas na nila. Nag-ano lang ako. Nay ba siguro nga latuan nga tupig lalo na adun basta tinig na may siguro nga stay mo na bago mo nga itudo dahil ka tupig tapno maluto nga nalae. Wow! Opo, ay ano Juliet Valdez. Kain tayo guys. Ayan. Shout out sa 48,000 viewers. Good evening sa inyo. That Sarap looks ante? delicious. Opo. Paurolanda. Sobrang sarap. Sino masarap kay Allen o Chef Allen o Chef Joanne? Both. Parehas eh. Sublay. Pwede ba yung pareho? Diyo. Hindi ko malapit na yung kay... Hello po Sir Cesar T. Jr. Ito ko diyo. Alin? Allen. Maling. Oh, bakit ka daw nakaupo din sa likod? Antay, sabi ni Cesar Jr. Nahiya ako. Naisasampan niya daw. Saraduhan yung dalawa. Wala man kayo mga kutsara. Gusto yung butsara daw. Sa ano lang po yan sa kanila. Galunin ko na lang ako. Tayo dito. Meron doon. Meron tayo masarap. Naging masaw. Kunit ko kayo sa. Sarap ng atay. Mahalam mo. Ito kami sili, saka ano, toyo. Sarap ay sili. Gaganahan kang kumain. Hindi ako nabasili. Pa! Oh, hanap ka ni Doms. Saan ka daw? Si Mr. Dragon daw. Ano ba ngayon? Ano ka bang pasok doon? Merienda tayo dong. Wednesday. Donghe. Yung hair. Donghe. Dong. Dong. Pasyan mo rin kami sa kwan. Sarap Pampanga. Di ba maganda sa Pampanga eh? Malalaking bangos. Na, talarat. Nagtunog tayo ng bangos.
Wala may pasok. Namiss ko ng mga tipa. So yung ngayon pe. May mga Yung may toyo. Namiss niya na daw kayo. May donghe. Tita. Kita kids, Oo. next year. merienda na lang. Merinda na lang tayo. Kumusta ka dyan? Baka mas masarap ang merienda mo eh. May bigas ka pa daw ba? Sabi ng talaga, dalhan ka niya. Padalang kanya daw ng bigas, friend. Gusto mong bigas? Palitan mo ng bangaws. Basta mag-ihaw ka. Wala namang bangus doon sa kanila. Galing man yung Ano bangus yan? na Luming Mindoro. Mindoro. Opo. Luming Mindoro, ala Madonna. Shout out po kay vlog ni Johnny. Nahiya ako. First time ko na magluto eh. Sarap. Hindi ka magluto ng ganito. Kaya alin, sarap. Mas masarap, Jack. Where's my favorite English speaking DFL, Dana? Nasa school pa po. Pauwi pa lang po yun. Mabisinak. Budan dyan pa Basta kayo. dinakan ko at kay ka sa Basta niya na kami di palanek. Hindi na mang internet. Dakat na eh. nakatingin sa Antiligaya kay Kaagan. Nakabibo na rin natin. Sarap. Nadali mo, maduna. Ano lang yung chicharon, parang ano. Parang, ano mo. Parang matagal na. Kutsilyo. Nabangan. Masarap yung ano. Yung pinabigay na chicharon natin, ano no? Walang masarap yan. Isang paw. Ano, Billy? Masasabi mo, masarap, hindi? Sarap. Yeah. Di nga. Shout Ano out na po, dyan? I'm Magtayo ka dyan singing ng for Pops lumihan. Fernandez Madu. in Baltimore. Wow. Manan! Di ba Pops Fernandez yung singer yun? I'm singing for Pops Fernandez in Baltimore. Tayo na naman daw ako ng lumihan dyan sa harap. Ayun na. Hanggang dyan ka more aramido ko na. Lumihan, lumpiaan. Diyos ko, dahil gusto naman si Madonna. Hindi na makapag-beauty rest. Beauty rest? Puro ka nga tulog. Kahapon, magdamag silang natulog. Gusto da? Oh, pagod na pagod yo. Wow. Pagod na pagod. Punta ko ba Ayan. yan? Matutulog pa kayo? Nabili kasi kami ng pang-ayuda. Kasi mayroon kaming ayuda sa Friday ba or Sunday? Hindi tayo pinayagan kasi nga may parating na bagyo. Kaya magiging Sunday siguro siya. Pag natuloy. Pero Wala tutuloy po natin yan. Siyempre, nakabili na kami Hindi tayo pwede ng Sunday, may ensayo. Hindi tayo pwede ng Lunes. Paano yan? Martes. Yan, shoutout po kay Sir Rosario Manalo de la Cruz from Montalban, Rizal. Hello po, Sir Rosario Manalo. Talban. Talban Rizal. Ang talban. Ipapabuan. Tulan lang natin. Una na namin to guys. Busog naman to. React. Si Billy nag-react. Ako magkain pang kain kasi hindi ako nagtangalan kanina. Si Billy nag-react. Ayaw niya ng hapunan. Gusto niya kanin. Dati si Billy hindi kumakain ng ano, Kanin. kanin kunti-kunti lang. Tinapay Ngayon, lang. Ba't? ayaw niya na hindi magkain ng kanin. Nanginginig na din, parang kanina. Ako pag morning lang. Hindi, pag bisbihin, pag maga, hindi ka kumain, doon ka na nanginginig. Oo, pag umaga. Pag hindi ka nagagahan, no, nanginginig Tapos ka nagkape ka talaga. lang. Tapos nagkape ka lang. No, sarap po, nasarap pa ng Gigi, oh. Second batch. Kahapon hindi ako na nang hayag. Yan yung kay Kuya Alice, isang kain ka lang. Nakita Ay, ko. hindi nakatatlo ako doon. Nakitaog. Kulang pa pala eh. Sabi niya sa'yo. Papa mo ah. Isang gulay pa yun. Isarap na tayo na, hindi matigas. Takpok lang ang dito ko eh.
yung lutong-luto. Lalo Shout out po kay Bill Like Mike from lokal ng Alabel. Hello po. Meron pa eh. Ano ba yan? Dana. Gana pa. Wala lang yan, wala nang kainan. Taob ang bangka. Taob ang dalawang baul. Busog na naman ang mga inday. Nakaisa lang ata sa Tiligaya. May naman tayo. Bawi kami gani. Bawi kami. Di maubos yung sabaw niya. Kanina pa kinakain din naman maubos. Baka nilalagay mo lang sa kutsara pero bumabalik pa Hindi rin. na. Di mo naman ubos sa kiligo na. Solve! Busog! With soft drink sana. Oh, di. Tapos may ano pa, may buko pandan. Ayun, may gulay, ante. Meron ka pa bang pandan? Buko pandan. Dati na eh. Naku, hindi na magkain yung kain. Ika na yung kutsara ko pa eh. Bigyan mo nga ako sa baso. Sige, malipin naman. Nasaan ko muna. Ayun na. Ay, antok ako ah. Yun na. Sige, sabihan ko. Talaga. Hindi mo ako kuntay sa baso, boy. Parang di na siya. Hello po kay Ma'am Amelia Managos. Ma'am ano? Taog guys oh. Ano, ante? Ano yung mapait? Bigyan mo rin kay Gigi yung baso. Carrots. Kakalambot-lambot. Ante, hotel mo. Hala, masarap yung gulay kainin nyo. Sayang, kamal-mal yan. Alam mo magkano kilo niyan ng repolyo? 100 pesos. Ginto. Ayan. Kaya dapat kainin yan. Hindi pwedeng igilid-gilid nyo lang yan dyan. No. Ay nga masarap sa gulay eh. Kaya nga. Ay sa ano lang. Oo pa oh. Sa likod mo. Actually. Guys ka na. Likod ka ah. Ganda nung niyo dyan ay. Painom nga ako. Thank you. Jay, yung ano ma, nagabulaklak na. Alak, kagaganda na ng gulay namin. Sobra. Pipino Gigi guys, nagabulak-bulak na. Ang tiligay pa eh. Gulay. Saan yung ano punla? Doon yung tanim, oh, sa may kwan. Saan yung nga di tanim? Wala nang taniman. Sabi ko ayun na yung mga, ano na yun, oh. Yung mga tiba. Bilong ko ng dibaso dyan. Ayun yung malilaki na ako na. Doon sa ilalim. Sa drawer. Sarap. Tingin pa ako. Tirahan ko lang si Daddy. Masarap pa? At magluto pa kami bukas. Ulang sabi niya eh. Pero nga yung cellphone. Pero sakto na yung isa sa atin eh. Mas maganda yung nagagawa-gawa kaysa yung sobra-sobra. Ganito rin yata kalalaki yung mangkok niya. Mas malaki dyan. Malaki pa yan. Kwan dyan marami yung kwan yung tubig. Tapos, malapot. Not bad sa first timer. Masarap pa nga ito. May lumpia eh. No? Yung sa Batangas talaga may mga, marami siyang toppings. Oh, as in, Daming puno talaga toppings. Yung yan. puno talaga siya. Yung Pero dito maumay ka. may lumpia, Hindi mo kaya ubusin. chicharon. May Batangas. Oo, may ano pa, siomay. Wala na ba? Wala na. Wawa naman si Dana. Buwasan ko pa sana eh. Hindi na ba si Dana?
Nagkakabulaklak na rin daw si Marigold. Mas maganda pa nga itong palong ko sa doon, sa bukid. Lalakad ng damo. Saan yung tanim mo? Yung sa plant? Oo, talog sa bahay. Ilagay mali. Violet yung kwan niya yan, no? Lalakad na. Ante, bukas ng umaga, after natin doon sa Batasan, punta tayo doon sa inyo. Gawin doon. Sa Kamatis. Ano tayo ngayon? Lagari, guys. Kailangan ng double kayo. Matinding pangangailangan. Para sa ekonomiya. Oh, gimnawang. Ay, Naude. maude, ginaw. Kaya kasi maude, sika. Adunakan mo, sika ginaw. Siyak lang ang nagdaton, siyak pa pag-ginawa niya. Ay, makakunta ko na talaga. Sino nagigigad? Ako na nagkain, ako pa mag-inaw. Uray lang na ito, tanong. Ako na lang mag-ilaw. Palitan mo pa lang ako. Tatagay siya mag-bike ka kaya. Hirap-hirap ubusin to pag inawin niya ako. Naglaring ni camera girl na talaga. Ito pa, oh. Meron pa, oh. Tapos ang Kaya't mo magayang tilom eh. So yun, guys. Thank you po natin sa magpaalam. pag-join sa aming live ngayong araw. Ilan na bang ano? 34,000 viewers. Thank you po sa mga Joy. nakigulo at naki-join dito sa aming live. Sana nabusog po namin kayo. Kita-kits po ulit sa susunod naming upload. Bye po. Thank you so much po sa walang sawang panonood sa Dragon Fruit Ladies. Sa mga bago naming subscriber, thank you so much po sa pag-subscribe. Sana mag-enjoy po kayo We sa love you aming all po. Thank mga you. vlog. Thank you po. Bye. Bye po. May sasalita din meron dito. Bye-bye. Love you. Heart, heart. Heart, heart. Okay, more